on Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. So bali nasa Batangas Racing Circuit pa rin tayo dito sa Rosario, Batangas. At ating saksiyan itong 40 above category. Yun nga at nag-umpisa na itong ating 40 above race guys. At good luck sa mga participants natin. Sa mga Team Excellent, Team Opus, Team Stance at yung mga ibang team pa guys na hindi natin na-mention. Good luck sa inyong lahat. Shout out kay Idol White Mix Boto Vlog, kay Idol Biker Dude, kay Lian Buwan, El Kapitan po ng Mungkada Tarlac. Shout out Idol. At sa ating kaibigan na Team Kapadyak Cool, shout out sa iyo sir. Thank you sa laging pagsuporta sa aking mga video. Yun nga guys, at first lap pa lang tayo pero mayroon ng dalawang breakaway dito sa bandang harapan. At nakasunod na rin ang peloton sa bandang likod. Bali, dalawang category pala ang pinakawalan dito sa ating racetrack. Guys, may kasama itong 40 above natin na women's category. Nauna silang kumawala kanina. So, mamaya kung may makikita tayong ibang grupo, so ibig sabihin yun po yung women's category natin. Bali, may video din tayo sa women's category at abangan nyo po yan sa aking susunod na uploads. Ngayon guys, at bali tatlo na ang nakaangat sa ating peloton at mayroon pang isang umabol. So bali apat na ang ating breakaway dito sa first lap. Yun nga guys, at second laps na tayo. So bali inabutan na ng peloton yung apat na nauna kanina. At Team Stance ang nagdadala ngayon sa ating peloton. Part na to guys, nakawala yung isang Team Opus, hinahabol ng dalawang Team Excellent at nakasunod pa rin yung isang Team Opus sa bandang likod. Nakasunod rin ng peloton at mabilis na hinahabol yung ating apat na nasa harapan. Nga guys, so bali third laps na po tayo at may nauna pa ring apat na kalahok, dalawang Team Excellent at dalawang Team Opus.
4th laps na tayo guys, at isang team stance at isang team upos naman ngayon ang nasa harapan. Kalagitnaan ng ating 3rd laps, bumalik sa harapan ng Team Excellent at isang Team Opus, nakasunod ng Team Stance at nakasunod na rin ng Peloton sa bandang likod. Fifth laps na tayo guys, at patuloy na lumalayo ang agwat ng ating dalawang breakaway, Team Excellent at Team Opus. Guys, at nasa ika-6 na laps na tayo, at Team Excellent at Team Opus pa rin ang nandito sa unahan. Umabol ang isa pang Team Excellent sa ating dalawang breakaway. So bali tatlo na guys ang ating nasa harapan ngayon.
dalawang Team Excellent, ang isang Team Opus. Nasa ikapitong laps na tayo guys. Tatlo na ang ating breakaway, isang Team Opus at dalawang Team Excellent. Laps na tayo guys at wala pa rin nakahabol sa ating tatlong breakaway. Dalawang Team Excellent at isang Team Opus pa rin ang namamayagpag sa ating race track. Isang team stance naman ang umangat mula sa peloton at hinahabol ang ating tatlong breakaway.
9 laps na tayo guys. At natiling tatlong ating breakaway sa bandang harapan. At hinahabol sila ng ating peloton dito sa bandang likod. Then laps na tayo guys. Wala pa rin nakakahabol dito sa ating tatlong breakaway. Sila na kaya ang magwawagi sa race na to o maabutan pa sila ng ating peloton? Yun nga guys, at lalong lumayo ang kalamangan nitong ating tatlong breakaway doon sa ating peloton. Dalawang Team Excellent at isang Team Opus pa rin ang nangunguna dito sa ating racetrack. 11 laps na po at isang laps na lang ay matatapos na itong ating race.
Yan nga guys, at nagwangwang na itong ating Marshall. Natanda na last lap na itong ating karera. Time excellent pa rin at Team Opus ang natili dito sa bandang harapan. Angat din mula sa peloton ang isa pang Team Opus na humahabol pa rin sa ating tatlong breakaway. Palapit na tayo ng palapit sa finish line at dalawa na ang nakakaangat sa ating peloton at humahabol sila sa ating tatlong nasa harapan. Ayan nga guys, at nasa 200 meters na lang, malalaman na natin kung sino sa kanila ang magwawagi sa race na to. Nangunguna pa rin ang Team Excellent, nakasunod ang Team Opus. At ayan na nga guys, bumanat ng Team Excellent at siya na nga ang nag-champion sa race na to. Nakasunod naman yung Team Opus at nasa third place yung isa pang Team Excellent. Fourth place naman itong isa pang Team Opus. At panglima, sino ang darating sa ating 5th place? Ayan guys, dumating na ang isa pang manlalaro natin mula sa Team Stance. At ayan nga po ang nagwagi dito sa ating 40 above category. BRC Batangas Race, Rosario, Batangas. Salamat sa panonood guys, at sana supportan nyo pa rin lagi ang Francis Lim Vlog. Mag-subscribe na po kayo at i-share na rin ang ating video.